Hi mga sis, mga day, mga dog! Welcome and welcome back again to my YouTube channel. It's me, Shaii! So for today's video mga sis, mga day, mga dong, gagawa na naman tayo ng another kaartihan sa buhay. Yes mga sis. So it's been a while mga sis, mga day, mga dong na hindi tayo nakapag-video. So medyo busy tayo sa buhay mga sis. 2 months tayong hindi nakapag-film mga sis. Akalain mo yun, ganun tayo ka-busy sa buhay mga sis, no? So anyways mga sis, mga day, mga dong, ang gagawing makeup look natin ngayon ay mermaid makeup look mga sis, mga day, mga dong. Yes mga day. So medyo naisipan ko na namang gumawa ng mga artihan sa buhay. So without any kadaldalan mga sis, dahil na-miss ko ding mag-makeup mga sis, mga day, mga dong, let's get started!